Gagawa tayo ng mango custard graham float. Para sa mango graham layer, meron tayong graham crackers, all-purpose cream chilled overnight, condensed milk chilled overnight, sweet mangoes, optional naman ang gelatin at hot water. Para naman sa custard layer, meron tayong egg yolks, white sugar, cornstarch, evaporated milk, vanilla extract, at optional ang yellow food color and cheese. Ang unang gagawin natin ay custard. In a bowl, combine egg yolks and sugar. I-whisk natin until light in color. Now add the cornstarch and mix well. Ngayon naman, pakuluan natin ang evaporated milk. Kapag kumukulo na, turn the heat off and gradually add the hot milk into the egg mixture while mixing. Tapos ibalik natin ang mixture sa kaldero. Lutuin natin over medium-low heat at haluin natin constantly until maging thick ang ating mixture. Ayan, malapot na siya. Malalaman mo kung okay na kapag na-coat ang spoon. Now, turn the heat off and add the vanilla extract. Add the yellow food color. Again, ito ay optional lang. Ilipat natin ang custard sa bowl or any container. Tapos lagyan natin ng cling wrap. Dapat nakalapat ang cling wrap sa custard para hindi ito magkaroon ng thin film-like sa ibabaw. At palamigin natin ito. At kapag malamig na ang custard, gawin natin ang cream. I-combine natin ang gelatin and the hot water. Mix well until ma-dissolve ang gelatin. Ilipat naman natin ang all-purpose cream sa malaking mixing bowl. Kung wala kayong mixing bowl, pwedeng gumamit ng stainless na kaldero. Now, i-whip natin ang cream on high speed until mag-double ang size ng ating cream. At kapag nagdoble na ang size ng ating cream, gradually add the condensed milk and mix well. Isabay na rin natin ang gelatin. Ngayon naman mag-assemble na tayo. Ang gamit ko ay clear pack na 500 ml. Maglagay tayo ng 2 graham crackers. Kung wala kayong clear pack, pwedeng gumamit ng kahit anong container. Ngayon naman mag-spread tayo ng cream. Maglagay tayo ng mangga. Sa paglalagay ng mangga, kayo nang bahala kung gaano karami or pwedeng konti lang. And then add a second layer of graham crackers. Ngayon naman, mag-spread tayo ng ating custard. And then add cheese for toppings. Ito naman ay option 2. Pwedeng hindi ka na maglagay ng mangga. Pwedeng gawing custard graham float lang. Sa pag-a-assemble naman, kayo na ang bahala sa bawat layer. Ito naman ay option 2 para sa pag-a-assemble.
Tapos, i-chill natin overnight. So, ayan, eto na ang ating mango custard graham float. At bago tayo mag-taste test na hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So, ayan, titikman na natin. Ayan. Yum! Ang sarap. Ang galing ng combination. Masarap talaga kapag ang mangga ay matamis. Yum. Ito naman, naglagay tayo ng cheese kasi nga para balance sa tamis. Kasi yung cheese ay maalat-alat. Kaya siya. Yum. Sarap. O nga pala, kung wala kayong mangga, pwedeng gumamit ng saging. Actually, hindi naman siya ganun katamis eh. Custard and cream, hindi naman. Okay lang. Sarap. Yan nyo. Yan. Again, kung hindi nyo gusto na may gelatin, okay lang. Kung wala naman kayong pang-whip ng cream, okay lang din. So, yung iba may traditional tayo na ginagawa noon na walang gelatin, hindi siya binipit or bini-whip, okay lang. Sa tamis naman, kayo na mag-adjust. Sa akin, okay lang timpla. Sarap. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Sa akin nagustuhan ko kasi parang ibang approach yung ating mango float. So, basta masarap. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng mga gusto nyong brands. Ang nagawa natin ay 8 pieces. Ang cost per yield ay 52 pesos and 33 cents. Pwede mong ibenta ng 80 pesos to 100 pesos. And again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga graham floats ni Sir Donald. Meron siyang no-bake macaroni and custard cake. Eto naman ang cinnamon rolls ni Miss Raya. At eto naman ang kanyang mango cake. Eto ang Oreo graham float ni Miss Malisa. At meron siyang graham balls. Eto naman ang mga graham float ni Miss Rachel. Puto Pao by Miss Lizelle. Meron siyang puto cheese and kutsinta. Maha Blanca, no-bake blueberry, graham balls, chocolate cake, meron siyang ice cream, graham cake, blueberry cheesecake, egg pie,
At eto naman ang kanyang mga cakes. Salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Ang gaganda nila lahat. I know marami na kayong orders but please huwag niyong kalimutan na magpahinga. Alam niyo na napuhunan natin ang ating katawan kaya ingatan natin to. Salamat sa suporta at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!